for the big O. Hello mga kalabdogs, welcome to my channel, and for today's vlog, pag-uusapan natin ngayon itong ORGULLO KAN BICOL online, wherein alam nyo ba na pwede nyo nang mabili ang mga gusto nyong bilhin sa different places dito sa Bicol na hindi nyo na kailangang magbiyahe, dahil in just using your fingertips, pwede na kayo makapag-order ng mga items na gusto nyong bilhin, especially mga items na gawang Bicol. Ayan, lahat ng mga gusto yung bilhin, tikman, gamitin, souvenirs, everything po nandito na sa OKB.ph. So, pwede nyo nang ma-enjoy ang mga souvenir items na gusto nyong bilhin na hindi nyo na kailangan pumunta sa malalayong lugar dito sa Bicol. So makakaiwas pa kayo sa mga viruses na pwede nating makuha during our biyahe o pagpunta natin sa iba't ibang lugar. Mas magiging safe pa tayo. At the same time, mas makakatulong pa tayo sa ating mga kababayang Bicolano na mapaunlad ang kanilang mga business using this online shop. For more info, visit www.okb.ph. Go local, buy local. Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!